Sa ulo ng mga nagbabagang balita, dating Itogon Mayor Victorio Palangdan pumanaw na sa edad na 65. Kawalan ng interes, numero unong dahilan ng hiwalayan ng mag-asawa sa Baguio City. Mga senior citizens na malapit ng maging centenarians, binigyang pagkilala. Bagong playground para sa mga toys for the big boys sa Baguio City, binuksan. At sibuyas, pwedeng ipambayad ng kape sa isang coffee shop sa Baguio City. Bagamalam, Amianan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Isang malungkot na balita. Pumanaw na sa edad na 65 ang dating mayor ng Itogon, Benguet na si Attorney Victorio Palangdan. Ang detalye sa report na ito. Ay siya nga may sanga uncle na anayon ti yagis istorya kami panay di jay serbisyo iso na nga tao, formal nga, tiro pa na. Ngam, jay panunod na, noon niya, timaramida na iti pagsiyatan, tili na. Ganyan kung ilarawan ni Artemio ang kanyang pamangkin na si Attorney Victorio Palangdan na dating alkalde ng Itogon, Benguet. Kaya naman, labis ang pagdadalamhati ng pamilya sa pagpanaw nito kaninang umaga. Anya, natagpuan nitong wala ng buhay nang dalhan nito ng kape ng kanyang mga anak sa kwarto. Idi umayak dito idi agsapa. Ada ni Doktora Bahingawan. Nga imon una nga nakakita dito may iso tinagsaludsudak. Iti noon niya ti slangay nga kos na ngay dito nga slangay ipupusay na. Kuna na nga pakat sila heart ko. Hindi ka slangay nga na-atake. Diti kuna na mo ti agsapa. Agad na ring nagsidatingan ng ibang kaanak at kaibigan ni Attorney Palangdan, kabilang ang kasalukuyang mayor ng bayan na si Bernard S. Waclin. Ay, pag si former mayor, wala tayong masabi kasi humble naman siya. Matulungin siya sa katrabaho niya sa munisipyo, ginagawa niya. Kaya maraming medyo na siyempre yung mga taga-Itogon, yung konstituent natin sa Itogon, siyempre, nagdadamdam naman sila kasi biglaan. Dumating din si Congressman Eric Yap na huli niyang nakatunggali sa pagkakongrehista noong 2022 election. Kwento niya, hindi lamang mabuting public servant si Attorney Palangdan kundi mabuting kailian. Nakakatuwang memories ko kay Apo Mayor Palangdan. Nung siya po ay tatakbo, bumisita pa rin ako sa office niya. Pinakain pa rin niya ako. Nagpaluto siya ng pinikpikan, sayote, syempre yung kanin. Pagkatapos kumakain kami, nagkikwentuhan lang kami. Ako nga, sabi ko pa nga, Apo Mayor, kung sakali, ano mga plano, magtutulungan pa rin tayo ha. Nilagay naman sa half-mast ang watawat habang nag-aalay ng musika at dasal ang St. Louis High School of Antamok Incorporated. Isa ang paaralan sa mga natulungan ng alkalde sa kanyang panunungkulan. Si Attorney Victorio Palangdan ay 3-termer mayor ng Itogon mula 2013 hanggang 2022. Isa rin siya sa mga board of director ng Benguet Electric Cooperative bago pasukin ng politika noong 2013. Pag-uusapan pa lang naman ang itatakdang araw ng kanyang libing. Bukas naman ang kanilang tahanan sa lahat ng nais na makipagdalamhati. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pagkawala ng interes sa isa't isa. Ito raw ang numero unong dahilan ng hiwalayan ng mga mag-asawa sa Baguio City. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Isa ang Baguio City sa mga pinipili ng mga magsing-irog upang magpakasal. Katunayan, sa pagbabalik normal ng lungsod mula sa pandemya, umabot sa 1,907 ang ikinasal noong nakarang taon. Mas mataas ito
kumpara sa 1,416 na kasalang naganap noong 2021 ayon sa Civil Registry Office ng Baguio. Pero kung may mga ikinakasal, mayroon ding mga naghihiwalay. Yung sa psychological incapacity po, it's not one part. Mostly po na natatanggap naming cases, hindi lang po yung babae ang incapacitated or yung lalaki. Most of the cases po, both parties. Sa tala ng Civil Registry Office, umabot sa 114 na mag-asawa ang hinatulan ng korte ng Decree of Nullity o Annulment noong 2022. Mas mataas ito kumpara sa 74 noong 2021. Kadalasang rason daw ng psychological incapacity, Times, kung minsan nagiging reason na lang po itong psychological incapacity. Yan na kasi yung pinakamadaling ground para sa nullity. So, but most of it is yung lack of intimacy na rin. Parang falling out of love na. pero bago magdesisyon ang korte, isinasangguni muna nila ang mga mag-asawang gustong maghiwalay sa counseling ng City Social Welfare and Development Office. Pero karamihan sa mga ito ay humahantong pa rin sa hiwalayan. Yes, for them to, pag decision nila, may hirap muna silang tulungan. Hindi na effective po yung counseling kasi talagang decision na nila na maghiwalay. Ayon sa isang Christian non-government organization, dapat magkaroon ng isang couple ng love language. Kasi may tinuturo din kami ng love languages. Yung love languages wherein kinakailangan makilala nila ang bawat isa. Baka hindi na nami-meet yung kanyang language ng kanyang pagmamahal. Akala, yung I love you pwede na. Sa isang babae, ang love language pala niya, kailangan may rose pa, may chocolate pa. At kinakailangan may date pa. Merong love language na touch. Gusto niya lagi siyang iyayakap. So, sa aming seminars and marriage enrichment, tinuturuan namin talaga sila on how their love to one another be rekindled on a daily basis. Kaya alok ng pamahalang lungsod ang iba't ibang aktibidad para sa selebrasyon ng Marriage Week ng lungsod. We provide love, courtship, and marriage sa mga wala pang asawa para ma-prepare sila ng sexual education and marriage education sa kanilang pag-aasawa para mas malaki po ang tsansa ng tagumpay nila sa marriage. Yun naman pong wala pang asawa, we provide them counseling, pre-marital education at saka pre-marriage enrichment. And we have even post-marriage enrichment seminar para sa mga nag-asawa na nagpakasal pa, ay tutulungan pa rin natin sila para ma-maintain nila at magtagumpay sila sa kanilang marriage. This is what we do in this Marriage Week celebration. So we bring this program to as many as we can provide or we can give, we can show, so that they know the importance of marriage as a way of life. Magtatagal ang Marriage Week ng lungsod hanggang sa ika-14 ng Pebrero. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hinatiran naman ng mga abono at makinaryang pangsaka ang mga magsasaka sa Florida Blanca, Pampanga. Ang detalye sa report ni Jose Robert Inventor. Ipinasakamay ng Municipal Agriculture Office ng Florida Blanca ang mga kagamitang pangsaka sa 194 na mga magsasaka sa bayan. Bawat isa ay nakatanggap ng 2 sako ng abono. Ang nasabing tulong ay mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ito'y upang mapaunlad at mapabuti ang sektor ng agrikultura sa probinsya. Nagtapos noong Sabado ang 105 na benepisyaryo ng training course na hatid ng TESDA at Career Builder Skills and Training Assessment Incorporated. Nagpasalamat si Posorubio Mayor Calvin Chan sa TESDA at iba pang mga sponsor sa ibinigay na oportunidad. Umaasa naman ang alkalde na magagamit ng mga nagtapos ang kanilang mga natutunan sa paghahanap ng oportunidad at trabaho. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, bagong playground para sa mga toys for the boys binuksan. Silipin yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaan hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaan hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Para naman sa mga remote-controlled cars enthusiasts sa Baguio City, binuksan na ang bagong RC Playground dito sa lungsod. Narito ang kwento. Toys for the boys at maging big boys. Yan ang mga remote-controlled cars o RC na kinahihiligan ng mag-amang Alonzo at Carlos. When you grow older, what is your dream? Driving. Racing, right? Like Kuya. We all started when I was a teenager also. I used to race RCs, and then because we don't have a license to drive, and then later on I went on to race cars also. So now we still race cars, and then my other son also started racing with the RC, and then now Alonso is going to be the next one. Bukod sa pagiging hobby, magandang panimula raw ito bago magsimulang magmaneho ng tunay na sasakyan at maging race cars. When you get the feel for racing and how to handle and how to drive the car, you learn a lot from even if it's remote control. It's really a good place to start. Maihahalin tulad na kasi ito sa mga tunay na sasakyan. Meron siyang makina sa loob para mapatakbo. Tapos may steering system, powered by a battery. So, the battery siya. Ngayon, meron tayo, RC is radio control. Meron tayong radio dito. Ito yung nag-transmit ng signal papunta doon sa kotse. So, bawat input mo ng controls dito, napipick up nun, tapos kino-convert niya into mechanical movements. Pyesa-pyesa lamang din na nasira ang pinapalitan, hindi gaya ng mga normal na laruang sasakyan na kapag nasira ang isang parte ay hindi nagagana. May iba't ibang klase ng RC cars, depende sa truck na dadaanan nito. Ang RC car na ito, ang gulong, para sa mga matatarik at mga rough roads. Mala sasakyan din ito ng action star na tumatawid lamang sa lubid.
Naglalaro ang presyo ng mga ito mula 2,500 pesos pataas, depende sa klase at piyesang nais gamitin. Pero sa bagong RC Slow Race Playground na binuksan ng isang RC hobbyist sa Baguio City, pwede mo na itong masubukan. Panahon ng pandemic, yung COVID, naglinis-linis ako sa bahay. Ayun, nahalungkat ko nga itong mga laruan ko noon. Kaya doon nag-start na naisip ko bakit hindi ako magtayo ng hobby shop na pwede mapaglibangan. Bukod sa mga kagaya niyang big boys, ang kanya talagang target, mga kabataan. Kapag makatulong din sa mga bata para medyo lumayo sa computer. Yun yung inaano ko naman. Kaya naisip ko rin kasi yung personally, yung anak ko lagi sa computer. Taong 1966 na imbento ang kauna-unahang RC car sa bansang Italia. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Nakatanggap naman ng tulong ang mga senior citizens sa Pampanga at La Union. Magbabalik sa report Jose Robert Inventor. Mahigpit na yakap at halik ang natanggap ni Governor Raffy Ortega David sa pagbisita nito sa ilang mga senior citizens sa San Fernando City at Aringay, La Union. Ito'y matapos personal niyang inabot ang mga cash incentives na nagkakahalaga sa 25,000 piso sa 50 non-agenarian o mga senior citizen na malapit nang maabot ang edad na 100. Alinsunod ito sa Provincial Ordinance Number 381 Series of 2022 o Octogenarian, Non-Agenarian, and Centenarian Benefit Ordinance of the Province of La Union. Ang mga may edad na 95 hanggang 99 nakatanggap ng 10,000 piso. 5,000 naman para sa may edad na 80 hanggang 94. Abot langit naman ang ngiti ng 6 na senior citizens, edad 90 pataas sa bayan ng Florida Blanca sa Pampanga. Ito'y matapos bigyan sila ng pamahalaang bayan ng birthday incentive. Ilan sa mga ipinamigay ay cake at cheque. Ito rin ay alinsunod sa Municipal Ordinance Number 294 Series of 2019 o the New Centenarian Ordinance. Isa sa mga nakatanggap nito ang 93 anyos na si Nanay Paz mula sa Barangay Poblasyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Again, in another jurisprudence set by the Supreme Court last week, no? And good news sa mga party list nominees na natalo in the previous elections, ninalify ng ating Korte Suprema yung COMELEC Resolution 10717. At dito sa COMELEC Resolution na ito, prohibit ng COMELEC na maging nominee yung mga talunan na kandidato prior to the 2019 election. Sabi ng ating kongreso dito, walang karapatan ang COMELEC to add an additional qualification doon sa Article 6 of the 1987 Constitution provision on party list representative. No? Doon sa party list representative, ang kandidato ay yung partido. And choice nila kung sino ang nominee nila, whether or not nanalo or natalo sa previous election. Of course, pag nanalo, kailangan mamili siya kung uupo siya as party list or doon sa kanyang elective position. Pag natalo, it is not prohibited to become a party list nominee. And like I said, this is violative of the Constitution kasi nagdadagdag ang COMELEC ng isang qualification na hindi nakalagay doon sa ating konstitusyon.
Sunod, sibuyas pwedeng ipambayad ng kape sa isang coffee shop sa Baguio City. Ang detalye abangan. Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. Dahil sa mahal na presyo ng sibuyas, ginawa itong pambayad ng isang coffee shop sa Baguio City. At tiniyang silipin sa kwento ni Charles Limon. Tila ginto ang presyo ng sibuyas ngayon sa merkado sa Baguio City. Pero mula sa dating higit 600 piso kada kilo nito, ngayon bumaba na ng 200 hanggang 280 pesos. Dahil may kamahalan pa rin, ito ang napili ng isang coffee shop sa Baguio City bilang pambayad ng mga inumin. And also to promote our social media, kaya naisipan namin, honestly, yun lang naman talaga yung pinaka-ano. And also, napansin ko rin kasi dito sa Pines Arcade na kinakainan namin, walang masyadong sibuyas. So, also to help them, I decided na itry namin, and kung magka-click, we're gonna give it away. Ang bawat kilo raw ng sibuyas na ipapambayad, kapalit nito ang 3 inumin. Inano namin siya ng, kasi last time I canvassed sa market is around 350 to 400 per kilo. Kaya ang ginawa namin, equivalent ng 1 kg is 3 drinks. So if we're gonna compute it, 125 times 3, that would be 375. So at least close pa rin. So yun lang, hanggang 3 kilo lang ng sibuyas ang tatanggapin ng coffee shop kada araw. Ang mga ipapambayad na sibuyas, ipapamahagi. Kinaaliwan naman ito ng ilang customers. Natawa. Kasi po meron pong event na pinuntahan namin, yung parang souvenir nila mga sibuyas. Pinamigay po ng mga pinsan ko, sabi namin, sana pala hindi na lang natin pinamigay kasi meron nga pong free na pag sibuyas po yung ibabayad sa kanila. Pwede naman po kasi medyo nagmahal na din po yung sibuyas. Tapos nakaka-fun din, parang nakaka-attract din ng mga customer. Maganda ring oportunidad ito upang makabangon ang coffee shop mula sa pandemya. yeah, after the pandemic, we started last October 29, 2022. On the first 2 or 3 months, medyo rough. Okay naman, nagba-break even naman. Kinakaya naman ng cafe. And after that 2 months, this month, January, this February, naging smooth naman yung business. Naging okay naman siya. Dahil dito, nagsimula ng magbayad ang ilang customers ng cafe ng sibuyas. Magtatagal lamang ang nasabing offer hanggang sa 14 ng Pebrero. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.